Hindi naman mahirap market kasi una-una, masaya eh. Kasi pag may maraming pasero, masaya eh. Sa araw-araw na pagdisokasyon mo, biyahe, kumbaga, ikaw hinahanap ng pasero. Nasaan si Boy Karapatan? Para masaya na rin ako. Walang araw na hindi ako hinahanap, lalo pagka wala akong duty, hahanapin nila ako yun. Tapos sasabihin sa'yo ng mga vendors doon, o kaya driver, hinahanap ka. Tapos naiwala naman ako hinahanap ng mga pasero kasi kinabukasan, duty ko, o wala ka kahapon na, kasi mayaman ka na. Namimiss ka namin. Pagka wala ka rito, malungkot ang terminal. Malungkot daw ang Kogyo. 2, 4, 6, 8, 10. Okay na yan. Ako po si Rene Arojado, ang viral barker ng Antipolo City, binansagan Boy Karapatan. Bayad! 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Si Boy Karapatan po, dati pong konduktor ng Antipolo Cubao. Kapatukan po namin. Yung mga linyan hugot po na binibitawan ni Boy Karapatan, noong pa po to. Yung kapatukan namin sa biyaheng Antipolo Cubao. Marami kami naging service, nag-aaral sa TIP, PSB, UP. Marami po akong naging kaibigan. Pagmula yun, konduktor barker, ano po kami, natanggal po sa trabaho bilang konduktor ng Antipolo Cubao. Kasi hindi naman natin masasabi, ang trabaho talaga hindi habang buhay, no? Nag-barker po ako. Tapos magmula yun, nag-barker na ako. Diyan na po ako nakilalang as in Boy Karapatan. Binansagan akong Boy Karapatan kasi sa mga linyahan, hugot na binibitawan ko. Nakikita nyo ba ito si Mami? Nakikita nyo? Bigyan nyo na kupuan ng larawan ng ating mahal na ina. Ayun na! 2, 4, 6, 8. Apat! Kung sino man yung wala pang bayad dito, Mami na, ngayon din. Walang haamin, wala. Sige, Mami, huwag kayo mahiya. Natural lang yan. Hindi kinakahiya magbayad. Go! Ba, makikonsulta rito. Upang mahirap lang ha, Mami, ano, upang mayaman nyo. Pag-uwi nyo sa mabahay nyo. Okay, aalis na tayo. Hawak sa malaki, kapit sa matigas. Go! 4 years na ako nagbabarker sa Antipolo, Robinson. Yan. Bago ako napunta ng Kogyo, gate 2 ng Antipolo City. Diyan po ako nag-viral. Diyan po ako nakilala. At diyan po ako binansagan ng Boy Karapatan. Yung pangalan ko, Rene Arojado, nawala yun, natabunan yun. Dahil ang tawag na sa akin hanggang ngayon, Boy Karapatan. Dito ang sakayan, patungo sa ating paroroonan dahil ako andan. Dito muna kayo, ha? Bigyan nyo ng upuan ng larawan na ating mahal na ina. Ayan na siya. Hindi pwedeng walang karapatan yun. Yung salitang karapatan kasi matagal na natin narinig yan. Kumbaga, parang dinala ko na rin halos araw-araw na biyahe ko mula noon. 17 years old pa lang ako. Ayan, bigyan ng karapatan yan, bawat isa. Yung nag-viral ang video po, na binidyo po sa akin ng pasero, nagulat na lang po ako. Walang 3 araw, marami ng kapitbahay na sinasabi, viral daw, billion views, 20 billion. Hindi pa ako naniwala, kasi lahat naman po tayo may cellphone. Nang tinignan ko po sa cellphone, nagulat ako, ganun nga. Wala nang iba nakita, kundi mukha ko na. Rene Arojado. Ayun, magmula yun, tapos bigla ako dumuti, kinabukasan, ako nang inaano ng mga tao. Nakilala po si Boy Karapatan, tuloy-tuloy na, hanggang binansagan na tayo ng Boy Karapatan. Alam ko nakikita nyo si Mami. Hindi pwedeng wala karapatan yan. Ibigay nyo! Dalawa, mag-shota o mag-asawa. Sino po yung mayaman dito, yung may pera lang? Abuluhan nyo na kayo kulang. Na makalis na tayo sa lugar na ito ngayon din. Ito, mukha rin mayaman to, boss. Abuluhan nyo na yung kulang.
Walang may mayaman. Kung gano'n, mag-aantay tayo ng pasero, ha? Walang may mayaman. Bayan! Unang viral ko, masaya. Pati pamilya ko, kasi nakilala si Rene Arrohado, Binassagang Boy Karapatan, hanggang sa nakilala sa buong, akala ko dito lang, Antipolo. Hindi ko akalain, iba-ibang province. Kasi may mga kamag-anak ko sa ibang probinsya na nagtitik sa amin. Masaya, pati anak ko masaya. Pero hindi ko akalain may epekto pala ang saya. Kasi akala nila yung sikat, akala nila mapera na. Pero wala po. Makikita naman nila yung bahay ko, kapaligiran ko. Hindi nga ako makabili ng sariling mga gamit, katulad ng washing, ayan, TV. Sabi ko, hindi lahat ng sikat ay mapera. Magmula nang nakilala ko si Boy Karapatan, ako na po naging takbuhan dito, lalo na mga kapitbahay. Hihingi ng tulong, may sakit ng anak nila. Ayan. Yung kung ano yung may bigay ko, ayun na, wala nang bilang-bilang. Bigyan ng karapatan na isa't isa. Bigyan ng karapatan. Ayun na! Okay, ma'am. Aalis na tayo. Ingatan mo yung mga sakay mo, ha. Kailangan lahat na makita ko bukas. Bawat isang jeep, pag napuno, 20 po sa amin. Minsan, pagka may senior, estudyante, ako na lang. Kung ilan ang sakay mo, ganun din ang remit mo. Kaya minsan, ako na halimbawa, senior. Minsan, mayroong driver na hindi na naiwala. Ilan ang senior, ilan ang estudyante. Ang ginagawa ko, para wala ng tanong, inaabunuhan ko na lang kahit wala na matanggap. O ilan senior, 3. Tapos estudyante, 4, di magkano yun. Malaki, may discount kasi estudyante, hindi pwedeng wala. Si Boy Karapatan po, kumikita naman po ng 800 sa maghapon, minsan 7, minsan pagka wala talagang pasok, kita ko na lang 400. Pero okay lang yan, basta mahalaga, meron ako na iwan na ulam. Pero kumikita naman ako dyan, pero kung tutusin, hanggat may trabaho, gusto kong pasukan pa. Kasi extra lang ako rito, sa loob ng 1 linggo, 3 beses. Sa loob ng 1 linggo. Parang gusto ko pang extra bilang, halimbawa, construction, pintor-pintora. Ayan. Kaya minsan, pag may kapitbahay na nagpapagawa rito, ino-offer ko. Ako na lang labor. Okay, hawak sa malaki, kapit sa matigas. Aalis na tayo. Go! Ingatan ng mga sakay. Labas! Go! Thank you, Brad. Thank you. Hindi naman mahirap market kasi una-una, masaya eh. Kasi pag may maraming pasero, masaya eh. Sa araw-araw na pagdisokasyon mo, biyahe, kumbaga, ikaw ay nahanap ng pasero. Nasaan si Boy Karapatan? Para masaya na rin ako. Walang araw na hindi ako hinahanap, lalo pagka wala on duty, hahanapin nila ako yun. Tapos sasabihin sa'yo ng mga vendors doon, o kaya driver, hinahanap ka. Tapos naniwala naman ako hinahanap ko ng mga pasero kasi kinabukasan duty ko, o wala ka kahapon na, kasi mayaman ka na. Namimiss ka namin. Pagka wala ka rito, malungkot ang terminal. Malungkot daw ang Kogyo. Ibigay nyo ang karapatan ng taong yan ngayon din. Okay, wait lang ha. Ako handaan patungo sa inyong paroroonan. Ito, magkano? 12 lang, pag mayaman, 20. Mukha ka mayaman. 10 ka lang tatay, estudyante ka eh. Magmula na kilala ko, hindi lahat pala ng barker ay bastos. Kasi tingin nila sa barker, may ganon. Barker yan, baka maisnatan tayo dyan. May ganon eh. Maisnatan ng kwintas, dati gusto yun eh. Ingat ka dyan sa barker na yun, tawag-tawag lang eh. Pero sa mga pasero, nakita ko, ayun, magmula na kilala si Boy Karapatan, hindi pala lahat ng barker yan. Minsan nakita nila kung paano ako manglibre ng pasahero. Katulad dyan, mga construction worker. Construction worker, bago sumildo yan, Sabaduhan, Lingguhan. Nakikiusap yan. Boy Karapatan, sa Sabado pa sildo ko. Baka pwedeng utang muna ang pamasahe ko. Walang problema. Upo, pasok. Ang ginagawa ko doon, ako na nag-abulo. Ganun po tayo makisama sa mga pasahero. Kasi naintindihan ko rin eh. Nagtrabaho din ako ng construction. Ang sweldo yan, Sabado pa. If you have an interesting or inspiring story that you want to share, email us at stories.onlygood@gmail.com. At para wala kayong ma-miss na video ng OG channel, subscribe
Subscribe na and hit the notification bell to get updates on our latest episodes.